Yan guys, part 2 na rin guys. Gusto ko ang kumatalo sa mga gusto. May nagpuyo ng balaya? Na? Nataas? Ang yapan? Gusto na nagpuyo? Ha? Abang namugumi dito, boss. Pero katong nga iban ba? May tao na. Karaan na siya mabalay. Alam mo diya, napuyo. Katong na wet lady, na mo napuyo. Ano ba? Ako na ba nag-isa namatay sa kanya? Isa namatay. Namatay? Ano na rin lang? Inahan. Wala kailangan yung pala ano sa kanila.
Agad ka na. Up.
Punta, bangon. Yan. Yan, bangon. Pagbasa ron ha. Kaya mo, isa ta maligo. Jesus name, ayun na. We just begin punch natin. Thank you for watching guys. Bye bye.